And ayan, makikita nyo 2 days, pangalawang araw, ayan, tuwing gagamit ako ng set ay pinapakita ko ng ilang days, alimbawa 1 to 7 days, 7 days lang talaga tinetest ko para makita ko kung ano nga ba yung magiging resulta. Pwedeng hindi makita sa 7 days. Syempre, tinitingnan mo lang naman yung 1 to 7 days kung may mangyayari ba, meron ba sa'yong hindi hiyang or anong or hiyang man sa'yo, ayan. And sa pang 3 days ko, ganyan pa rin, nag-enjoy pa rin ako sa paggamit ng set na yan. And ayan, maganda yung sunscreen na yan dahil nga hindi siya masyado maputi, hindi rin siya nagkakaroon ng white cast at hindi rin siya malagkit. Sa toner naman ay hindi naman siya mahapte or masakit sa mukha or nagkaroon ako ng kakaibang may nangyari. Wala naman. Pagdating naman sa serum ay wala naman akong problema dahil malangbot siya sa face. Ayan. And nakakaglow silang gamitin. Ayan. Sa pang 6 days ko, syempre sa titignan ko parang wala pang nangyari. Pero kung titignan ko at titignan mabuti, merong nagbabago. Konti pa lang, pero sa 60s and 70s, hindi agad makikita yung pinaka-resulta kaagad na gusto mong makuha. And binigyan ko lang siya ng ng pitcho para ipakita ko nung ilang araw. Ayan, nag-i-enjoy pa rin ako sa paggamit. And hello, meron akong gustong i-share and napanood nyo nga yung video ng ilang araw na ipinakita ko. Pinapakita ko lang ng ilang araw, 7 days yun, ayan. Kasi gusto ko ipakita ko yung itsura ko nung una hanggang 7 days, kung anong pagbabago. Siyempre, mas magandang gumagamit nito ay yung may mga problema sa mukha. Halimbawa, pimples or acne marami, ayan, para malaman kung maganda nga ba yung product ni Hannah's Glow. Ayun, may nakita na ako ng mga review nito na ang ganda ng resulta sa mga may pimples, acne, ang dali nilang nawala basta yung set na gagamitin mo. Ayan. And meron ako napansin dito at natuwa ako dahil nawala yung mga melasma kong maliliit. Nag-light siya. Hindi na masyado siyang super dark. Ayan, kung malayo man hindi siya kita. Kahit gantuhin ko siya, ay may konti-konti na lang, hindi na siya yung super dark noon. And para siyang magic dahil nawala yung iba ko dito, nag-kinis siya, ayan. May konti-konti na lang, hindi na siya yung nor na halos ang dami noon na ipinakita ko na meron kasi ako mga picture noon na meron ako talaga ang dami dahil nakakapagpainit ako. At isa pa rito sa na-experience ko, kahit na sa labas ako at naiinitan ako ay hindi bumabalik yung pagka-dark ng bawat isa. Hindi katulad noon sa iba kong ginagamit ay kahit may ginagamit ako, naka-sunscreen ako, pagka nasa init ako, napapansin ko, nagda-dark siya. And eto, hindi. Hindi siya nagbabago, hindi siya bumabalik sa dati. Basta ituloy lang yung toner. And ano nga yung gamit kong sabon? Yung papaya kojic acid, ayun. Pwede mo rin i-partner yung pink nila, yung glass skin soap. Ayan, depende na lang sa'yo kung ano yung gusto mo. Pero maganda sa akin yung papaya kasi nakakaputi siya, nakakatanggal siya ng pinagbakasan. Yung nag-start ako, wala naman akong acne or pimples, pero mas maganda yung nag-uumpisa. Mas maganda to sa mga nag-uumpisa na gustong mawala yung ano na. And hiyangan na lang talaga. Ayan. And ito kasi sila, ayan, sinabay-sabay ko na dahil ito yata, hindi ko alam kung ano yung mga nauna dito, ito yata yung nauna or pangalawa to or huli to kasing dumating na hinintay ko talaga. And ito yung pinaka hinihintay ko sa kanila. And gusto ko sanang noon, nung kalalabas lang ito, gusto ko nang gumamit. And nalaman ko na may ilalabas sila, kaya kinompleto ko. And ayun, meron akong review nito na ipinakita ko lang itsura nila. And dahil gabi, gusto kong ipakita sa inyo yung paglagay ko kung paano, kung gaano kadami na cream yung ginagamit kong ganito. Hannah's Glow Fresh Night Cream. May mga review ko nito na ginagamit ko ito. Ito yung natira lang sa akin dahil nga medyo matagal naman yung expiration, 2025. Ayan. Nakapag-ilamos na ako, ipapakita ko sa inyo yung toner. Maliit lang to, ayan. Halos paubos na. Gusto ko lang siyang i-final sa inyo. Ayan, ang ganda, diba? Ay, naputi yung face ko.
Laskin. Wala pa ako nilalagay niyan, ha. And ito, 60 ml. Ayan, maliit to, nakakabitin. Gusto ko siyang ipagpatuloy para mawala na, natuluyan yung manggat. Para talagang magic pagka nawala ito. Eh, akalain mo yun, after 2 weeks, nawala, diba? And nagbabalak pa naman akong ipatanggal to by session. Diba, yung iba nga, pag may lasma, mahirap talagang tanggalin. Ito, nakahanap na ako na gusto kong tanggalin to. Ayan. And Hannes Glow Aloe Eyes Toner, Fade Dark Spots, Reinforce with Cooling Effect. And minimize niya rin yung pores ko. And open pores kasi ako, ayan. Alam nyo ba, yung mga cooling effect ay, lalo sa mga malamig, maganda rin gamitin yung yellow talaga. Nami-minimize yung pores mo. Nakakaliit, tsaka maganda rin na gumagamit ng toner. Alam nyo bakit? Kahit naghihilamos kami, makukuha ka pa rin na dumi sa face mo. Ayan. Malamig siya. Ayan. Ganito lang yung tamang paggamit ng toner. Isang daan lang. Ayan. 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 Dahan-dahan lang. Ayan. Mukha lang talaga ako madiin maglagay. Ayan. Sa ilong. And ayan. Pagdating sa ilalim, ay ganyan ako maglagay. Ayan siya. Ayan ang lamig. Parang fresh na fresh yung ano. Tsaka malamig siya. And yung ingredients nito, ilalagay ko na lang dito. Hindi naman kabuuan, pero ilalagay ko yung mga ilan. Ayan, maghihilamos muna. And depende sa inyo kung gano'ng karami. 60 ml to, mauubos to. Pag marami ay mga 1 week. And eto, inabot siya sa akin. Magdi 3 weeks din. Ayan, 2 weeks ko lang siyang ipapinal. Ayan, mahigit 2 weeks na rin siya. Ayan, ang lamig niya. Hindi pa rin siya nawawala. And ito yung tsura niya. Medyo madumi-dumi na siya. Ayan. Ayan. Diba? Mas okay na nagto-toner. Optional. Pwedeng hindi. Pwedeng oo. And ito yung sunod na ginagamit ko na Hannes Glow Niacinamide Serum. 5% Niacinamide 4 Min X. Umaga tsaka gabi siya ginagamit. Ayan. 30 ml to. Parang ang laki, diba? Ayan. Konti na lang to. And pinaka nagustuhan ko rito yung pagpisik niya. Ganyan lang siya. Ganyan. Ganyan. Ayan. Tapos ganito lang. Ayan. Ayan. Wala naman siyang pagkamalamig to. Ayan. Ang ganda, diba? Madali to ma-absorb. Kahit na marami ako maglagay. Tsaka sa leeg. Ayan. Kunti na lang kasi. Ayan. Gustong gusto ko to, promise. Ang ganda niyang gamitin sa ano. Yung ingredients nito, napakarami. Tinignan ko yung ibang serum na ano, hindi sila magkaparehas ng ingredients. May nagkakataon na parehas ng ingredients dahil experience ko. Yung ingredients napakarami, ilalagay ko na lang diyan. Ayan. And 1-2 times daily after cleansing ng face. Ayan. 2 times mo siyang pwedeng gamitin sa isang araw. Ayan. And ayun, konti na lang 'to. Ayan. And ito yung umaga ko ginagamit. Itong si Hannes Glow SPF 50 PA 3 plus. Ano, fragrance free and sunscreen, smooth, protects and hydrates. 50 grams siya. Ayan. And ito yung itsura niya. Dahil gabi na, hindi na ako maglalagay. Ayan. Nahirapan lang ako magpiga. Sobrang tigas niya kasi. Ewan ko lang sa iba. Ayan. Ayan siya. Hindi siya ma-white cast. Nagbubuo-buo, hindi. Medyo may pagkapukot dito sa mukha. Pero hindi naman super puti. Hindi mo na kailangan magpulbo dahil hindi naman siya malagkit or kaya madali ma-absorb siya. Matuyo kahit na may serum. Ayan, tuyo na yung face ko. Kailangan ko nang ilagay ito. Ayan, yung amoy nito ay wala naman. Ayan. Pero may pagka-amoy ng konti kahit fragrance free. Ayan siya. Hindi siya ma-apti sa face. Na-try ko na to sa araw. Hindi siya malagkit. Promise. And ayun, yung ingredients nito ay ilalagay ko na lang dito. And take note after, pag lumabas mo na 15 minutes before expose, and reapply every 2 hours or 1 hour. Depende sa'yo kung gano'ng kainit yung nasa labas. Ayun. And ganun lang naman ang tamang paglagay ng sunscreen. And ito yung gabi. Ayan. Sa gabi, dahil wala akong pinakita na
unang video ko, ayan. And Fresh Night Cream Whiten Repair and Restore 550 grams. Super tipid itong gamitin. Ayan, yung ingredients ilalagay ko dyan. Ayan, small amount lang. Para siyang treatment para sa akin. Ito yata yung sa set na night cream. O night cream na pinalaki siya. Parang ganun, oo. Ayan, konti lang. Ayan, sa ganyan-ganyan lang ako maglagay. Ayan, dagdagan pa natin dahil may leeg. Ayan, medyo may pagkakulay yellow na parang light. Ayan siya. Inuuna ko yung leeg ko. Ayan, marami na to. Marami na to. Para kasing konti lang. Pero pag nilagay mo sa ano mo, sa mukha mo, para siyang marami. Ayan lang, ginaganto ko siya. Para hindi siya mag ano, mag parang mahapte. Ganon, hindi. Hindi siya nagkahapte sa akin. Tapos ganyan lang. Ganyan lang. Ganyan lang. Dito mo na sa side. Ayan. Hindi siya malagkit ha. Pero alam nyo, pagka maraming nilagay, natry ko na kasi marami nun. May magka malagkit siya. Kaya mas okay na kaunti lang. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Ganyan. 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 Ayan. Siyempre yung tenga. Sinasabi nila, hindi daw kumukulubot yung tenga. Bahala kayo kung gusto nyo lagyan. O, hindi. Kahit yung sunscreen, lagyan nyo. Ayan, depende lang kasi sa atin kung paano natin ilagay. Ayan siya, ganyan ko lang. Ayan siya, hindi siya malagkit masyado, pero pagka ginano mo, may pagka konting lagkit. Pero hindi naman siya yung totaling sobrang lagkit. Basta pag konti lang, hindi siya masyado. Ayan, nung time na ginagamit ko to ay, after 7 days, nagsalitan na ako ng araw. Minsan, hindi na. Dahil nag-enjoy ako. Dahil siguro kaya nawala yung ganto ko. Ayan. Nag-fade na siya, diba? Para siyang magic. Para sa akin. Pag pinagtuloy ko lang. Halimbawa, 3 months. Siguro wala na to. Ayan. Ayan. And nagandahan ako dito. Dahil siguro, ito ay nawala. Kasi noong time na may set akong ginagamit ng dalawa. Yung orange siya. Hindi siya masyado nag-fade. Ayan. And simula dumating tong toner na to, ay mas okay na set silang dalawa. Eto. Ayan. Mas nakakatulong siya magpawala ng dark spot, pinabakasan, or ayan. Tsaka malambot to gamitin tong dalawang to sa face. Hindi kayo magsisisi. Ayan. Gusto ko lang naman kasi share yung experience ko dito kay Hannes Glow, at hindi talaga ako nagsisising, nire-review ko yung mga product niya. Ayun. Ayun lang yung masasabi ko sa final review kong to, and ipagpapatuloy ko pa, bibili pa ako ng toner. Wala naman ako ibang ginagamit, kundi ito lang din ulit. Ayan. And wala naman ako naging bad experience dito sa product nito. And see you next vlog sa susunod kong gagawin na review, and bye!